dyan? Ako po dito si Samuel Panti. So, si Samuel Panti isang baklang kanal. Baklang? Kanal. Linawan kasi yung Kanal? sa kanal. Baklang kanal. What is a baklang kanal? What is a baklang kanal? Panoorin nyo na lang sa Panti Sisters. Ayun, doon ko mas maipapaliwanag ko ang isip. Ang nanay mo si Nora. Yes. Si Vilma. Si Vilma. Si Belma. Ako si Nora. Si Vilma ay si Nanay O. Yan ang nanay mo? Opo. Okay. Martin? Ako naman si Daniel Panti, mama ko, si Miss Nora Panti, and of course ang aking ate, si Gabi. Ako dito yung very sweet, bubbly girl. Pa-girl talaga siya, na pa-bebe, na anime, ano siya? Anime, K-pop. May K-pop girl siya. Yun. Ako naman si Gabriel Panti, si Gabi Panti, ang pinakabakla. Figuratively. With your tassel? Oo naman. Lula mo ba kami? Oo naman. Oo. Ang secret. Si Dawson. And then? Ako yung pinakapanganay, yung unang bakla sa pamilya. Tapos, syempre, bilang siya yung mas matanda, siya yung fierce, you know. Ang character ko dito, ang pagkabakla ko dito is drag queen. Yun yung trabaho ko sa gabi. Yung kay Christian ka na, ibig sabihin parang, ano, yung walwal ba parang gano'n? Jolops? Ako yung nakipagbardagulan. Oo. Anong character study ginawa mo para maging bakla ka na? Um, Preparation. Nag-immerse siya sa kanal. Kasi iba yun, di ba? May character study yun usually when you get the role. Nagpunta ako sa Tondo. Punta ako sa Tondo. Hindi. Nagpunta ako sa Tondo, tawag dito, nag-serve. Basically, ayun. Immersion. Immersion. Si Direk, paano mo na-concept? Nandun na yung idea na tatlo sila magkakapatid. Pero yung mga characters mo, paano mo na-execute na hindi sila magkakapareho? Or something? Unang-una, it really starts with a good premise. We were lucky na na-propose sa amin ng isa sa mga directors namin sa idea for si Ivan Payawal. And you know, if you have a good premise, a good story, sumusunod na lahat eh. And we made sure that the characters are really different from each other. Sa poster pa lang nakikita nyo na eh, di ba? Yung poster pa lang kita nyo na yung peg na magkakaibagan yung characters nila. And interesting na kapag strikingly different yung characters sa isa't isa pag nagsama sila, lalo na kung comedy mas lalo. Especially with the brilliant actors we have here, lahat sila mga Orion awardees. Napakagagaling na mga artista. Kaya hindi lang, kaya yung set namin magaan eh, masaya. Dahil buong-buo yung mga characters. And not just with the three leads, but even with Miss Kaming, with Miss O, with John Arcila, lahat, even the Panti Brothers. Buong-buo at ibang-iba yung mga characters nila sa isa't isa. Kaya ang saya lang namin sa set. Kasi pagdating, kargado na yung malino na agad yung mga characters. Direk, merong mga intimate scenes, may mga kissing scenes, gaano kabulgar yung mga lengguwahe? Ay, sobrang bulgar. Hindi, hindi comedy to eh. And gusto namin siyempre cross-section ng audiences yung makapanood. Maraming pasabog, maraming mga sexy scenes, pero hindi naman edgy na hindi na ito mapapanood ng pamilya kasi we're targeting the family to be able to watch it. Kasi Waki yung Born Beautiful talaga, nakakatawa siya. Ay, mas rayo to. Mas rayo. Mas rayo to. Kita niyo naman yung cast. Yung cast naman, ang laki-laki ng cast eh. And then yung tatlong artistang to, kapag nagsama-sama, nakakatawa sila. Nakakatawa talaga sila. Minsan nga hindi na kayo matapos-tapos sa shoot eh. Nasisira yung mga take namin, lalo na to eh. Iba-iba, bawat ito, anong binibigay, nababaliw kami. Okay, thank you, Direk. Thank you. I'd like to acknowledge, of course, Idea First is Percy Intalang. Palapakan natin. Hard work. Okay, questions sa ating media? Okay.
Leo. Leo, which publication, Leo? Which channel? Basta kung saan. CCTV. Direct, hindi ba, parang ang hirap kasing bigyan ng mga moment ng pare-pareho magagaling na actor, di ba? Hindi ka ba nahirapan na, syempre dapat equally distributed, walang banlalamang, walang may ilalim, dapat pantay-pantay ang ilalabas ng tatlong bida. So paano mo yun na-balance sa kanila? Kasi lahat sila walang, di ba, ang hirap, lahat sila magagaling, lalo na itong nasa gitna na to. Ako kasi talaga, it starts with the script. And it's all about the story. Kung ano yung hinihingi ng story, yun yung binibigay ko at yun yung sinusunod ko. And even before we shot the film, nagkaroon kami ng reading. So they were already aware kung ano yung mga eksena nila. Kitang-kita naman sa mga eksena. Na lahat talaga sila may highlights. Ay, tatapos ko lang mag-edit kahapon. And yung mga kasama ko talaga, baliw na baliw sa mga eksena nila. Lahat sila may highlights bawat isa, and at the same time may from comedy to action to pageants. Lahat ginawa namin sa pelikula to. Kaya masaya-masaya siya. And then I think at the end of the day, hindi mo naiisipin kung ano yung sino yung nakalamang o hindi. Kasi lahat nag-complement. It's really about the movie and it's about the story. Paano kung hindi sinasadyang may ad-lib yung isa, kaagad mo bang sinashot? Di ba? Kasi syempre, Paano nga tao? di ba normal kasi, di ba? Lalo na sa kanila. Hindi, kasi ako as a director, lalo na pag comedy, ang style ko, I allow the actors to play. Kasi sa comedy, hindi pwedeng kinakuha mo yung performance sa mga artista. And it's always nice to discover things during the set. Ang dami naming nadi-discover sa set. Siguro 50% ng katatawanan nang galing doon sa pagiging spontaneous ng mga artista. May mga na-discover kami doon sa moment habang nag-shoot kami. Hindi kami nagpatali lang sa kung ano yung nakalagay sa script. Etong tatlong lalaki na to. Kasi sa role nyo, di ba? Parang nambubuli kayo ng mga kagaya namin. Di ba? Before or previously, nagawa nyo ba sa totoong buhay yun na iba yung tingin nyo sa gays, na parang ang baba ng tingin nyo, na parang kulang nilang ibuli nyo, something like that. Yes, you can use your microphone. I don't want to answer your question. You don't understand my question? No, I don't want to answer your question. Why? Because you're guilty. Kasi nag-bully siya ng gay dati. No, actually, sa totoong buhay, parang sobrang opposite ako kasi I'm a very strong supporter of LGBT. Actually, di ba meron kami ng event sa Marikina? Pride March. Yes, Pride March. Nandun din ako kasi I want to be an ally, so I strongly support LGBT, and sa totoong buhay, I believe that more people should do that because napansin ko lang dito sa Pilipinas, people say that we accept LGBTQ and stuff like that, but when it comes to actually applying it pagdating sa trabaho or pag nakita sila na may discrimination sa totoong buhay, wala silang magagawa. And actors tend to, lalo na mga straight actors, they shy away from openly supporting LGBT because sa tingin nila, they feel that people will think that they are gay or something like that. So I really hope that I can make a change when it comes to stuff like that, because I'm not Filipino, so I don't really care if whatever people have to say, and that's why I strongly support LGBT as an ally. So yeah, sobrang layo ako sa character. Pero hindi ka naman nagkaroon ng jowang bading before. Not yet. Not yet. Mayet alam mo yan, mayet. So open ka, if ever open ka na magmahal ng isang gay.
We will find out. For now, I really like this, but Why not? kailangan ko po ng Filipino citizenship. So, yung aim namin ngayon ay pasok yung ruling na okay ang gay marriage, then isipin ko yun. Wow. Citizenship goals. Si Mark kasi ano eh, ang two best friends, na-interview ko na kasi ito, ang two best friends kasi ni Mark ay But in fairness, sinagot niya yung lahat in Tagalog, so palakpakan natin. In fairness. So how about you, Mark? Di ba ang best friends mo is dalawang bading, di ba? So Yes, po. somehow hindi ka naman nagkaroon ng pagiging judgmental. Yes po. Actually, sa totoo, nung nasa Scotland pa ako, kasi sa Scotland medyo close-minded din sila dahil sa religion. Tapos nahirapan yung mga LGBTs mag-come out. Kasi syempre, ang daming against gays. And At mga tago, di ba? oo, ang daming nagtatago. And then yung mga friends ko, hindi naman friends pero kilala ko. Ng friends ng friends ko. And nakita ko sila, they actually beat up a few gay people. And to me naman, I wasn't involved in that. I was there to witness. Pero I was so devastated. Kasi for me, for my mentality, kasi like I have friends in the 30s. But for them, it's kind of like a big thing. I guess it was just part of growing up na. Parang they have a problem with gay people. And like, for me to see them beat up people that are different, it really widened my perspective about humans. You know, we all like live in the same world where it's around. Kahit saan ka pupunta, the world is round. You know, you can't hide. So there's no point in hating talaga. And when I came, tsaka medyo homophobic ako dati sa Scotland. Kasi syempre na-influence ako sa friends. Tapos nung dumating ako dito sa Philippines, Puro bading. oo, and then so parang people Lalo na sa modeling, di ba? Oo, Ano yan? tama ka. So, yung isip ko rin, hindi sila mag-adjust para sa'yo. You have to adjust for them. You know? So, you have to support them in a way also. And be allies din. And then, the more I got to know them, the more I see na, like, curse na ako, pero they're just people. We're all the same. As long as they don't disrespect, as long as they're not bad people, okay lang yan. Just be whoever you want to be. You know, so yun ang experience ko sa Scotland. Kaysa dito. Here, I'm more open na talaga. Open-minded. I accept anyone talaga. Doesn't matter who you are, I accept who you are. Si Luis. Yung ano po yung question ulit? Nagkaroon ba ng time na nanghuhusga ka ng mga bading? I wouldn't say Nanghuli ka ng bading? From my experience po, I wouldn't say nanghuhusga po ako kasi I guess nakaasa po sa pinsan ko po. We were probably around 7 to 10 years old dun po. Siyempre kasi bata pa po ako, so hindi ko po naiintindihan yung concept ng third sex or ng sexual preference. And may cousin ako na close ko na medyo malambot-lambot po talaga. So kami ng mga iba kong cousins na lalaki din po, naasarasan namin. But growing up, marami po kami family members na part of the LGBTQ. And ngayon sa aming generation magpipinsan, meron din po. So discrimination was never existent with me towards the LGBT community. So yeah, like what they've said po, I just accept everyone for who they are. Carmi. Di ba? Biglang tumalon, di ba? Di ba, alam kasi namin na sobrang malapit ka rin sa mga bakla, di ba? As in, parang sisters mo sila, gano'n. Before ba, di ba nagkaroon ng chance na merong, alam mong kaduda-duda ang gender pero niligawan ka? Ay, naku, maganda yung kwento ko siya. Nagka-boyfriend ako. At may Alam ko yun, friends kami. At may boyfriend na siya. Minsan nag-out of town. Kayo ah. Wala mention, Nag-out of diba? town pa kami na magkakasama. So, ang parang naging joke nga, naging bading siya kasi hindi na raw kami.
So, yun. Pero siyempre nung kami pa, Tumagal hindi ko pa kayo? naamoy na. Ilang years kayong tumagal? Ito siguro mga 8 months. Oo. But ang kagandahan, talagang girl na girl. Ngayon na lang. Walang boyfriend siya, Ame. Ngayon, nagtawagan na namin, siya si tatay, ako si nanay, at yung boyfriend niya, anak. So paano mo na-discover na Hindi, nung naghiwalay na kami, few years after, lumabas na siya. Actually, and nagkaroon pa ako ng isa na manliligaw. Taga Santa Ana pa ako. And then, nabasted. Mamaya, nung may Santa Cruz, nakita ko nandun na. At siya na yung, di ba may mga Santa Cruz na gay? Sabi ko, parang si ano to? nakapangmuher na? Nakapangmuher na. Kaya nagkaroon talaga ako ng experience. Ses, o di ba? Plural yan. Na talagang may nanligaw sa akin. At yung isa, naging boyfriend ko pa. Ikaw ba yung pananaw mo na magkaroon ng asawang ala OG Diaz? Ano ba sa yun? Possible ba sa iyo yung gano'n? Tanggap mo ba Alam yung mo kasi hindi ako, I'm a Christian. Pero hindi ako mapanghusga. Parang minsan nga, sinasabi ko, siguro ang saya nun, yung pareho lang kayong bakla sa bahay. Yung gano'n. hindi Tapos may ako- anak, di ba? May anak, oo. Kaya lang ang nangyari lang kasi talaga is that ngayon, ang choose ko talaga is not to get married and to stay single. Pero for me, yun, enjoy lang ako nakausap yung muher, naging muher na aking ex, na super friend ko ngayon. Yeah. Thank you! Question, here we go. What's your name and where are you from? Hi, I'm Chad.